nagbabike na naman tayo para sa panibagong video. So, ayun guys, ngayon is sobrang saya ko. Ngayon may pinadala si YouTube na reward. Dati ito ay pinapangarap ko lang na magka meron noon. Pero ngayon meron na guys. Alam niyo kung ano yun. Papakita ko na sa inyo in 3, 2, 1. So for today's video guys, mag-unboxing tayo ng silver button at gold play button na pinadala ni YouTube. Oh my god. Excited na ako buksan at excited na ako makita nyo. So silver button muna ang papakita natin. Mamaya na yung gold play button. So nandito siya guys. Pero ano, parang iba yung pinadala sa akin ni YouTube. Mas malaki yung silver button kaysa sa gold play button. Grabe, mas mabigat yung silver button. Mas malaki pati. So, natin yung silver button. So, papakita na natin. Ganito na ito siya. Oh. Silver button, ang laki. Mas malaki pa sa akin. Oh my god. Oh my god. Oh, ano siya guys. May pangalan natin, oh. Oh my god. Naiyak ako, guys. Naiyak ako. So, may nakasal na CJ Babista. Congratulations, passing for 100,000 subscribers. YouTube, silver play button. Yan, nasisiran. Oh my god, guys. Oh, ang laki. Ang ganda, pati na likod niya. May box, may dumi pa. So, ayun guys, oh. Ito. Oh my god guys, may pangalan natin. So, sabi nila, pwede daw itong isanla. Huwag natin po isanla. Kasi pinaghirapan natin to. Kaya pag pinaghirapan mo, may kapalit na biyaya. May kapalit na swerte. Kaya maghirap ka. Pag may tiyaga, may nilaga. So, ayun. Oh my god. So, ayun guys, ang next naman natin i-unbox is yung gold play button. So, medyo maliit guys. Pero maganda yung kanyang box lalagyan. Na ito guys, oh. So, pinadala siya sa akin ng YouTube. Dapat pupunta ako ng Singapore. Kasi may COVID. Hindi ko na rin nakuha. So, unboxing natin. Oh my god! Ang ganda, may design guys. Ating gold play button guys. Mas maliit sa silver button. Grabe, dalawa agad ang binigay sa akin ni YouTube na reward. Nato guys, oh, may pangalan ulit natin. Congratulations for passing 1 million subscribers. YouTube gold play button. So ayun guys, ito yung gold play button. Maraming salamat sa inyo. So, ayun guys, natin yung ating dalawang reward. Silver button at gold play button. Oh my god, nagiging proud ako sa sarili ko. I'm proud to myself. So, ayun guys, papasalam na ako sa inyo na marami dahil hindi dahil sa inyo, hindi natin to pakukuhang silver at gold button. So, ayun guys, na-appreciate ko yung pagmamahal nyo, yung support nyo. Mahal na mahal ko kayo. At sana, di ko ito bebenta guys. Di ko sasanila. Ito yung pwedeng ilalagay natin sa pader, sa background. Tulad ng mga YouTubers na nakikita ko. Nididikit nila sa sa pader. So ayun guys, subscribe pa kayo na subscribe para makuha na naman natin yung diamond play button. Subscribe kayo, tas ano maganda pag-giveaway. Oh wait. Ang bigat. Ano kaya magandang pag-giveaway? Alam ko na. Ito. Luya. Focus natin. Comment down below kung sino may gusto mabigyan ng giveaway. Papadala natin sa Palawan. Kaya sa Western. Kaya comment na kung sino may gusto. Madami yan. Kaya comment na kayo kung sino may gusto. So ayun guys, i-montage natin yung silver play button at gold play button natin nakuha sa YouTube.
guys, ito yung silver play button natin. Grabe, ang laki, ang bigat. Pwedeng sandla, pero natin sasandla at pinaghirapan natin ito. Tapos ito namang, gold play, focus, gold play, button. Ito, mamontage na. So, ayun guys, maraming salamat sa inyo sa pagsuporta dahil kung wala kayo, hindi natin makuha tong silver at gold button na ito. At subscribe pa kayo ng subscribe para makuha naman natin yung diamond play button at yung giveaway. Comment down below. Kaya share nyo itong video para makatanggap kayo ng giveaway. Ay, nalaglag. Giveaway. Comment down below kung sinong may isang giveaway. Papadala natin sa Palawan or Western. So, ayun guys, ito yung ating reward. Subscribe, like, share. At kung gusto pa yung ipagawa content, comment down below para magawa natin. At sana makuha natin naman yung diamond play button. So, ano yun? Hanggang dito na itong video.